Okay, Yeti, be good to me. Ay, yung brake sa likod, alangan ako. Oh. Easy ride lang kayo. Sige, easy ride Baka lang. maano mo. Pakiramdaman mo lang muna. Gamayin ko muna tong kon. Tara. Sige, let's go sa go. Looks tayo na. Alright. Tagaytay ito Bariwan Trail. Yeti Binyag. Yeah boy. Dropping in. Dropping in. Uy, ayos. Nakakain lang din po. Shit, bilis ako. My God. Ay, tama. Uy, shit. Hindi ko alam magbawas ng gear. Ayun. Shit, piti. Hindi ko alam akala ko yung baba nagbabawas ako ng gear. Yung pala yung baba lumuluwag. Wrong mistake. Okay lang? Okay lang. Sige. Up, down, up.
Grabe. Ay, lang. Nice. Nice. Akala ko flat ako. Bakit? Malambot masyado. Pugo. Baka yung play ng gear mo. Oo nga eh. Nataga ka. Ha. Grabe. Sarap. Kailangan praktisin ko dyan. Na-overshoot ako yung biglang kuhan ka, bigla kang gumanon. Shit! Ano yung napasukan ko eh? Oo yung Rita, iniwasan mo yung rats. Oh, doon naman ako sa rats na posa. Ganda. Pero grabe. Kala mo, Vlad? Oo. Maganda yung travel.